Ayun na naman! Yun o! Yun! Ito, anong level na ito? Battle for papasok ng third. Third na. So kalaban ko ngayon si Kasakmal. Championship. Kasali na ang pangilan na ito. Ito. Boss, wala din yung pasok. Isuglot to mga kagamba, isuglot. Ayan. Uy! So makikita natin ngayon na isuglot ngayon. Kaso yung pasok ko nawawala, Brad. Ayan. Ito ng isuglot. Bumagat yung akin sa sa tila. Nanak mo yung kay Kasakmal, nanak mo. Masadya pa naman ng air. Nanak mo, mukhang natakot sa multo. Wait, itong tropa mo, Brad. Kinagaan niya kami. Okay, another bitaw. Since grade 5, magkasama na kami yan. Lang naglalayas ako sa kanila. Wala ka ng paper? Oh, talaga. Kumakagat sa Hindi, isa. siya naman ang turo sa akin ng babae, kaya mabait siya. Ayan. Kumakagat sa stick yung akin. Carbon, sama? Yan na, yan na, yan na. Yan na. Wala, nakaparada. Yan na, uy! Laglag yung kay Kasakmal. 1-0. Grabe talaga iso. Ariko, isuglot ka. Tay, pwede bang kamayan kita, Tay? Ha? Sino ba nakaimpento ng isuglod? Haha, secret. Kami yan, kami ni Master Mendo yan. Parang yung isuglod, parang gusto kong bumili. Magkano po? 500 Lang lang. yan. 100 ano? Titigilan ko na po yung Ay, chambalero. kumagat ka. Kinakagat niya. 500 sa litro. Litro, sige, wala ako. Hindi tayo. Sige, Tradiso. May 1 litro naman eh. Op. Ayan, yan. Game. Isang laglag kay Kasakmal. Nakaisang laglag na si Kasakmal. Op. Kumikis. May sapot, may sapot. May sapot. May minute na lang. Ano na itong gagamba? Namatay ang ilaw, namatay ang ilaw. Laglag kay boss. Sasakmukat. Ano yan, Ano nangyari? Laglag eh. So, yun, laglag yung kay kay... Wala na, tago na si So, Kasakmal. next fight. Saan ko ba ilalagay ito? Ang dami dumating sa Yan, second fight sila. Ayan, second fight na kami mga kagamba. coronavirus. Dalawang laban na namin ni Kasakmal. Ayan, bitaw na tayo. Ayan na. Isang piraso na. Yun o. Yun, nakadali yung nadali yung Ayan po. Wala, nagkakambak na. Nagkakambak sa putan yung kay Kasakmal. Ay, nasa punta sa'yo tayo. Ay, sa akin ba yun? Ha? Sa akin ba yun? Sa akin ba Epic yun? ang back. Epic ang back pa. Ha? Epic ang back. Yun o. Oh. Epic ang back. Una ko binili ito na yung guys, Choy. Oh. Oh? Ha? Ha? Ang lupit, ang lupit. Isuglod yan, isuglod. Ha? Ayan. Tingnan nyo mga kagamba. Ang galing. Umorder na kayo. Nakabawi. Paras na isuglog. Tayo, mga Walang kasakman! tigil, kiskisan mga. Paras na isuglog yun. Paras na isuglog. Ayan mga kagamba, 1-1 ang 1-1 ang score. Hindi umayaw, isuglog. Hindi umayaw. Third fight. Pangatlong laban. Buti ka ko Okay, naman mga sana kagamba, ikot na pangatlong panalo ko laban eh. namin ni Gagamchoy. 1-1 na kami, 1-1. So, bitawan na natin to. Sino tumawag sa'yo, Boss Derek? Ayan na. Ayan na. Ayun na naman! Yun! Dali yung kiskisan yun! Si Robin, di ba si Sir? Yun! Sumakmal din yung akin! Nalaglag pa rin. Sabi mo, Kakit ulit. Yun, laglag pa. Paras laglag. Hindi, score ko yun. Nabul eh. Pares laglag. Ano yun? Ano ba gano'n? Paras. sabay na ulog. Nauuna yung akin. Nanghila yung sa'yo. Sabay ba na ulog? Sabay. Hindi, nauna sumayad yung ano. Sabay. Hindi ko na alam yun. Undos yun. Sabay, Dol. Gaano kasabay? Sabay. 1 second. Tingnan nyo. Tingnan mamaya. Sabay. May hawak ka lang, tatlo ba kayo? Kasi siya kulang. Okay. Bitaw. Kung sabay, wala yun. Dapat may sabay.
Mauna talagang kitang mauna, pero yung crucial, yung tabla niya nila. Hindi, pag kung 1 seconds lang, Yun! Ayos na. Yun! Dali na. kung 1 seconds lang, hindi pwede yun. So isang ano, Sabay yun. Pero kung bibilangan mo isa dalawa, wala yun. Ang timado, alam nyo naman yun. game. Hindi naman tayo. Ayun, yung tinanim nila, malapit na magkasanga. Tamang tanim lang yan, ha? Kaya dapat sinagip niya. Ayan. Kasi nasa player din yun. Sagipin mo. Hindi, may contact ng umpisa eh. Galing sa ano, Galing sa zone. contact eh. Galing sa ere, galing sa ere. Galing sa langit. Uy, hindi ginalaw. Ayun na tayo. All one. Laglag na. Dalawang laglag na kita tayo. Wala na. Ano to, third second Ayun, first mga na? kagamba, hanggang dito na lang. Natalo tayo. To 1. Sino manalo natin? Talaga ni Joy! Si Kasakal naman. Yan ang Oh, itigil ng ano. thank you. Shoutout nga natin kaya. Parehas na isuglod yan, parehas isuglod. Isuglod. Mahanginan. Puntahan nyo. Galing, walang ayaw. Yan. Nakakulog. Okay, sige mga kagamba, maraming salamat. Hanggang sa muli. Baka gabi na eh.